So what's up mga katropa, Boy Batang M ngayon. So may pupuntahan tayo. Tsaka siguradong ma-enjoy kayo. Tsaka magagandahan kayo sa pupuntahan natin. Ang oras na. Vlog update mga tropa, nandito na tayo kung saan tayo magsisimulang maglalakad. Kasama natin sila Regine at si RR, yung couple. Sana all. Guys, at sa mga di nakakaalam, ito yung daanan kung saan kayo magsisimula. What's up sa inyo mga tropa? Boy Batang M again with another vlog. And ngayon may pupuntahan tayo. Siyempre kakain na muna ako. A few inches later. So vlog update tayo mga tropa. Ngayon patungo tayo kana Shane. Tsaka si Franco di nakaabot kasi may nawala. Tsaka hinahanap pa niya ngayon. Guys, sa mga may nakakita ng bracelet dyan, please chat mo ako. Baka yun yung hinahanap ni Franco kasi mahalaga yun kay Franco. And ngayon patungo tayo kina Shane. So vlog update tayo mga katropa, no? So kasama ko na ngayon sina Rena, sina Rosel, sina Shane, si Ali Pedro, si Mark Jade, siyempre. Oh, tumingin ka sa daan. At si RR, lumabas ka R. Oh, yan. So, si Vince na lang yung ano. So, patungo kami sa Banganabuak tapos maliligo. Banganabuak, buak. Live sponsored by Ading Submariner Boys. Pwede na ako yung ako na yung Nahadlo ang kamera. Sa'yo na kayo paminahon ba nga? Oo, kana. Sa'yo na kayo paminahon ba nga? Di, sa'yo na kayo paminahon nga, vlog, isistorya ra. Pero atubag kamera, di ba kayo? Kasabot ka! Lisod ka ayo! Ano ba? Bugo! So, vlog update. Si Marvin, yung sumani, si Marvin, among gisogod si Marvin. Sige din, mura tag dilatay lang bingkoy. Dua ka, dito manok. Sabot sila. Go on. Na, let's go! So karon no? Batang blonde hair! Ato ning umanon. Il-isog. Il-isog idol. Kiss ko be. Ay, kiss ko tahi ba? Murga pun di ni apil. Ako dito magsuka. So karon no? Oh, di angay jud, wa gi angay. Wag mo lang to na. Ha? Ya, kapirme mo lang to. Nagsabi si Marvin di mas ko. Kulang 20. Yes, ka nag-share. Ha? Kulang 20. Aka Marbs. Ito, bibili ng ano, ito yung manok. Bibili siya ng manok. Yung manok lang. Walang lechon. Walang lechon, manok lang. Oh, yan, oh. Love you, Tom. I love you, Papa. The lone elite warrior. Marbs. Marbs. Lone elite warrior. My God. Di matabang yan. Medyo. My God. Si Madlock eh. Si Madlock. So
Ako ilabot ang gapilin nyo, no? Ha? So, vlog update tayo mga tropa. Nandito na tayo sa kung saan tayo magsisimulang maglalakad or magtitrek. So, mga kasama natin guys. Oh, anak. Okay. So, what's up mga kabatang M? Nandito kami sa wild. Guys? Hayang kayo. Kunin kami ng langit. Palahayag kayo. So, nandito kami para maghanap ng mga species. So, guys, wala pa kaming nakita yung species ha. Ito. May kaibang naririnig na kami. Moni lang tawag na Ed Maluwag. Ed Maluwag. Ed Maluwag. Maluwag, Ed Maluwag. Gangis, sound of nature, sound of bukid. So, o makadungog ko gangis guys. Mo na ilanan nga bukid na na. Bukid na na. Ano? Kanang mga gangis guys. Kung mainitan na sila, mamatay na sila. Like, kana og nasa sa dahon na, basta pananitan kini dahon, ang gangis dili na magtago aron dili sila mamatay. So, muna kung may bawaan sa gangis. Welcome to Matanglawin, MJ. Tignan mo yung trail namin, oh. A few inches later. Uy, ang cellphone ninyo ba? I-sure ninyo kayo makataga. So, ngayon mga katropa, nandito na kami. Kung saan kami magsisimulang mag-titrek. Si Charla Trek ba tawag? Ano ba? Experience sa tani. Cut! Unlucky! Mangawit ko, gilisod kayo yung mangawit. Yun ba? Welcome to the vlog! So ito, tignan niyo po. Patungo kami ngayon, buwak na ba nga? The trail is great, but But super hard. super hard. Kinda hard, not too super. Okay, okay. A few inches later. So ngayon, tumigil kami mga katropa at nag-picture sila mo. Pointing, landscape. Diba? Hey, Juan. Landscape, kaya Shane, okay lang ba Shane? Yes, kapoy. Koy, Sana all. Rina. Okay lang, Bivang, R. Ano masasabi mo ba? The trail is good. Lots of rocks, water. Oh, well, that's trekking. But one thing is for sure that we enjoy every moment, every step that we make. We enjoy it. Even we slip our body into that thing. At least we enjoyed it. That's pretty good to us. Yeah. Lapit na kaming umabot sa destination namin. Tsaka gusto ko talagang mag-trek kami. Mag-trek ba? Hindi ko na alam. Welcome to my vlog. Hello. So yun, gusto ko talagang lumabas kami magkakaibigan. Nice. Paano
umabot po kami ng 3 oras. Hindi pa rin nakikita ng Philippine Eagle. Philippine Eagle. Philippine Eagle. Shout out sa mga Aloran MTV. Hi guys. Hi guys. Team Orketa Oka. Kita ka. Orbit strong. But Borg stronger. Oh, he's a boy. Here we go. So guys, malapit na kami sa Philippine Eagle. Nandun lang dun, no? Kita mo yan, no? So, more climbs na lang. Punta na kami. At kukuha rin kami ng Talking Maina. Blue Macau, Hayasin Macau. At saka isang anaconda. Anaconda. Green Anaconda. Native from Brazil. No, native pala sa Brazil. Saka Brazilian Green Anaconda. So yun mga katropa. Okay ka lang ha. Ingat ka. Maganda lang, sorry lang. So vlog update po tayo mga katropa. Nakaabot na kami dito sa Banga na Buak. Ang ganda po. Nag-enjoy naman po sila. And I'm so happy rin naman dahil pumayag sila sa plano ko. Ako nagplano nito para makapagpunta naman kami di lang sa city, kundi natural muna tayo ngayon. Natural air, natural beauty. Yan. Kung imong lulugyo po, bangagig tubo. Wantang ubo, patay imululo. Simple rana. Rich mindset ba? Kung saan natuga? Ano feeling pa? Ano? It's a great experience. Pero masakit sa paa, masakit sa tiil. Pero okay lang kasi enjoy naman eh. Tapos punta kami sa car. Eat kami ng lunch. Ano ng oras na ngayon? Wala pa kami ng pang-lunch. All for this for you guys. To see how beautiful Oroqueta is. So what's up mga katropa? Vlog update tayo. Nandito tayo sa Isko ngayon. Saka maligo na muna kami. Mamaya na tayo mag-usap. Vlog! Hello! Malapit na malobot yung camera. So tatapusin nyo mga katropa dahil maligo pa kami. Don't forget to like, subscribe, and comment! We are born To be wild. wild.